Hello mga boss, meron tayong ayusin ngayon isang CRT TV ang brand nito, ayan TCL So ang issue nitong TV na ito mga boss sa madaling salita, hindi siya nagpa-power on Nung tinry ko itong TV mga boss umilaw naman itong kanyang indicator nag-oscillate naman siya kaso yun nga lang hindi totally nagpa-power on itong TV parang nag-hold down siya mga boss ngayon, ito try ko para makita nyo, ayan so, isasaksak natin tong kanyang plug after natin may saksak yung kanyang plug switch on natin mga boss itong kanyang indicator pag masdan nyo mga boss, ayan ipapower on ko, tignan nyo yung kanyang indicator iilaw naman, ayan ayan, kung napasin nyo nag oscillate tong TV kaso, ganyan lang siya mga boss yan bali ang problema nitong TV ngayon alam nyo na yung problema nitong TV mo boss So bubuksan na natin to Pero bago yan Kung bago ka palang dito sa channel na to Huwag mo sanang kalimutan mag subscribe At i-hit yung notification bell Para sa susunod na mga video na upload natin Manotify kayo Where are you? Ayan mga boss, kung napapansin nyo, nabuksan ko na tong TV. At kung napapansin nyo rin pala mga boss, bali naka na tong TV. Itong kanyang power supply, naka-convert na mga boss. Kung titignan nyo, ito yung nilagay na power supply. Ayan, yung naka-separate na yan mga boss, ayan. Yan yung nilagay na power supply. At kung titignan din natin mga boss, ayan yung mga resistor. Ayan, nakahang yung mga resistor, kung napapasin nyo. So, tatanggalin ko muna yung kanyang board mga boss, pati rin tong kanyang power supply, para yun na nga, may check natin kung anong posibleng problema nitong TV. Ayan mga boss, so i-check iche muna natin tong kanyang power supply. So, base naman sa kanyang mga solder, okay naman mga boss. Dito naman sa mga parts, wala naman tayo nakikitang lumobo ng mga kapasitor. Ayan. Kung titignan natin mga boss, ang ginamit na supply nitong kanyang motherboard. Ayan mga boss, kung napapansin nyo, 12 volts at 120 volts lang. Ayan, yung isa, ground lang yan. So yun bali ang ginamit na supply para dito sa motherboard. Ngayon mga boss, mamaya na tayo mag-check voltage dito sa kanyang power supply. So, titignan muna natin tong kanyang board. Napapansin nyo, ayan. Meron na kang na mga resistor. May napansin din ako mo, boss. Isang kapasitor dito sa kanyang motherboard kung titignan natin. Ayan. Floated tong kapasitor na to mo, boss. Ayan, kung napapansin nyo. Ayan. Ang value nito, Ayan, 160 volts by 47. So, ito yung kapasitor filter para sa kanyang B+. So, posible mga boss, yan yung nagiging problema. Ngayon, gagawin natin. Tatanggalin ko muna to mga boss, tong kapasitor na floated na to. Try na muna natin palitan to, baka ito lang yung nagiging problema. Kaya, ayaw mag-power on tong TV. So, papalitan ko lang to mga boss. Kung napapansin nyo, ayan, natanggal ko na tong floated na kapasitor. Hindi lang pala dito sa itaas na lumubos siya mga boss, pati rin dito sa ibaba. At kung titignan nyo, ayan, parang nag-moist na rin dito sa isang terminal niya. So maghanap lang ako ng pamalit dito mga boss para yun na nga may lagay na natin, matignan na natin kung mag-okay na ba tong TV after natin palitan tong kapasitor na to mga boss. So maghanap lang ako ng pamalit. Ayan mga boss, so meron na akong nahanap na kapasitor. Kung titignan natin tong value nitong kapasitor, ayan, 250 volts by 47 UF. So ito yung dati niya mga boss, ito yung dati na 160 volts lang yung dati niya, ayan. Pero same yung microfarad. So okay lang yan mga boss, walang problema yan kahit natumas tong volts na ilalagay natin na kapasitor. Mas better yan mga boss, once na magpapalit tayo ng kapasitor, mas maganda kung mataas yung voltae. Huwag lang bababa sa kapasitor na pinalitan natin. Alimbawa mga boss, yung pinalitan natin ng na kapasitor, yung voltage nya ay nasa 160 volts, tapos ilalagay natin 150 volts pababa, so hindi pwede yan mga boss, sasabog lang yung kapasitor. Mas better kung mas mataas yung voltae. So tandaan nyo yan kay mga baguan. Ngayon, nilalagay ko lang muna ito mga boss. After natin may lagay itong kapasitor, itatry try natin ulit i-on itong TV. Tignan natin. Baka ito lang yung nagiging problema. Bakit ayaw mag-power on itong TV. So, ilalagay ko lang. Ayan. Ayan mga boss. So, tapos ko nang may lagay yung kapasitor. Bale, ito siya. Ayan siya mga boss. Ngayon, bago natin i-try itong TV. So, i-check muna natin yung mga solder dito sa anya motherboard. Ayan. So, tignan lang natin mga boss. Baka merong basag ng mga solder. Base naman sa nakikita ko. Ayan. Wala naman akong nakikita mga basag na solder. Ayan. Kung titignan nyo, wala na yung kanyang driver at itong kanyang regulator. At itong kanyang chopper. Ayan. Wala na rin mga boss. Kasi nga mga boss, naka-convert na tong TV na to na ibang power supply, kaya tinanggal na yan. Yung mga regulator, chopper, at yung kanyang driver. Ngayon, i-check naman natin tong kanyang CRT board, tingnan natin baka merong basag. Base naman sa nakikita ko mga boss, okay din yung mga solder dito sa kanyang CRT board. Ngayon, itatry na natin to, tingnan natin baka magpa-power on na tong TV. So, ayusin ko lang mga boss, ayan. Ayan mga boss, ngayon itatry na natin ulit tong TV. Tingnan natin, baka mag-okay na tong TV. After natin mapalitan yung kapasitor na 160 volts by 47 UF. Napansin nyo, umilaw tong kanyang LED, tapos nag-off. Ibig sabihin mga boss, nag-oscillate tong TV. Kung napapansin nyo, tingnan natin. Yan mga boss, kung napansin nyo, nagkaroon na ng display tong TV. So, meaning, yun yung nagiging problema mo, boss, yung kapasitor na nakita natin na leak. Na value, 160 volts by 47. Ayan. So, itong kapasitor na to mo, boss, connected to dun sa kanyang B+. So, posibleng nangyayari dito mo, boss, kaya ayaw mag-power on tong TV dahil dito sa kapasitor na floated. Ayan. Kung titignan nyo, hanggang ngayon, meron pa rin siyang display. So, yun lang yung nakikita kong naging problema dito sa TV na ito mga boss, yung kanyang kapasitor. Ngayon, ibabalik ko muna itong kanyang board, tapos observein ko ng mga ilang minuto or isang oras para makasigurado tayo mga boss. So, ibabalik ko muna itong kanyang board. So, bago ko pala ibalik itong kanyang main board dito sa kanitong TV, meron lang akong napansin na isang kapasitor floated na rin mga boss so ipapakita ko sa inyo ayan so yung kapasitor na yan kung titignan yung mabuti floated na rin yan napansin ko lang mga boss nung binabalik ko tong kanyang board ayan kung titignan nyo so tatanggalin ko na rin yan mga boss papalitan na rin natin yan para yun na nga makasigurado na tayo na hindi na magloloko tong TV So, tatanggalin ko lang ngayon. Pagdating dito sa mga appliances, once na meron kayo nakitang floated, kahit na konting floated lang sa mga kapasitor, mas better mga boss kung palitan nyo na. Kasi yung mga kapasitor, once na floated na yan, panigurado may problema na yan. Ayan o. Kung titignan natin, pati dito sa ibaba nitong kapasitor, floated na rin mga boss. Ayan, no? Ang value nito, 470 by 25 volts. So, maghanap lang ako ng pamalit dito, mga boss. Ayan, kung titignan nyo, nagmoist na rin yung isang terminal nitong kapasitor. So, maghanap lang ako ng pamalit, mga no, boss. Ayan, mga boss. So, meron na tayong naanap na kapasitor. Same value lang sila. 470 by 25 volts. So, ito yung dati niya, mga boss. Ayan. So, ilalagay ko na muna to mga boss, para may try na natin ulit on TV. maobserba natin kung hindi na ba maglaloko itong TV. So, ibabalik ko lang. Ayan mga boss, so tapos ko nang mailagay yung 470 sa na kapasitor. Ngayon, ibabalik ko lang tong kanyang board para yun na nga may try na natin tong TV at ma -observa. so ibabalik ko lang mga boss ayan mga boss kung napapansin nyo na ibalik ko na tong kanyang mainboard at yung kanyang power supply ngayon itry natin ulit tong TV tingnan natin kung okay na ba talaga tong TV mga boss Ayan, kung napansin nyo, so okay pa rin hanggang ngayon. Ngayon, Lagyan ko muna ng antena mo, boss, para maobserba ko kahit mga ilang minuto lang. Ayan mga boss, so okay naman tong kanyang display. Ayan, buo naman siya. So, obserbahin ko na lang muna to mga boss kahit ilang minuto lang. Ngayon, sasabihin ko na lang sa inyo kung talagang okay na ba tong TV. So, pupos ko muna mga boss, so obserbahin ko lang tong TV. Ayan mga boss, base sa pag obserba ko dito sa TV, so hindi na nagloot ang TV. Bale, ito lang talaga yung naging problema, yan dalawang kapasitor. So kayong mga baguan, once na meron kayong nakitang floated na kapasitor, so inayos nyo, kahit konting floated pa yan, or konting lobo lang, palitan nyo na mga boss. Ayan, katulad dito sa unit na to, ito lang yung naging problema itong mga kapasitor na floated. Ayan o, kung titignan nyo, maliwanag pa tong TV. So, sana, kahit papano, meron kayo natutunan dito sa video na ito, mga boss, kahit na basic lang, kayong mga baguan. Kung meron man, huwag niyo sanang kalimutan i-like ating video. At sa mga bago pa pala dito sa ating channel, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Maraming salamat, mga boss! Peace.